Joy. Bata sa kabila. Bago na. Kita mo? Yata sila yung 3 di ba? Oo. Yata yung ano? Pau. 3A. Ito. And then, mag-fill up.
Bali, ayan po, nakauwi na po kami ng aming bahay. So, kaliligo ko lang po. Siyempre, kailangang maligo para iwas po sa sa kumakalat na virus. So, ayan guys, ako ay ngayon ay kumakain. Kain tayo guys. Yan. Ito po yung siomay. Ubus na namin yung siomay. So, ayan. Ito po ay Jollibee. Ayun guys, sobrang gutom na gutom kami. Kakalakad. Nakahanap ng exit. Nakahanap ng makakainan. Kasi first time lang po namin nagpunta doon. Kulang pala. So ayan, nagkanda ligaw-ligaw kami. So, kain tayo guys. Bali, dinner ko na po ito. Buti nga kamo, hindi malakas po yung ulan. Kasi diba may bagyo. So, nangangamba po ako kanina. Baka ako bumaha. Maabutan kami ng baha. Magkamay na ako guys, oh. Sarap magkamay. Ayan. Nagawa na po namin yung dapat namin gawin. Nakapagpa-renew po ako ng passport. Nakapagpa-change status. So, pipick upin po namin siya. Katapusan po ng November. Bali, ang ginawa po namin for pick up po. Pwede naman pong for deliver. Kaya lang, si Paolo po, mas gusto niya pick upin na lang para sure na matatanggap po talaga namin yung passport. Kasi baka maligaw. Ngayon, para sure na makukuha namin. And guys, kain lang po muna ako. Bye!